Hello mga kabande, nagmasko. Hello, nagmasko. Double ni siya. Mag-snacks na ko kay. Snacks time naman. Hello. Mag-snacks ko. Tanawa kong eye bags. Morning resulta sa marathon na mo ga BE. 4 hours ra akong tulog. Di halata no nga eye bags. Kung mag-snacks ko kay 3 o'clock naman. Akong snacks binangkal. Gahit ni siya. Nagpalit ko sa kanting ganihang buntag niya. Ito yun ako para din ako muna og inig snacks. Tanawa akong mata as in grabe kalagom. Muna na akong zombie. YouTube pa more, YT pa more. Mga unta binangkal. Luya sa naong ng bandil ay kaya 4 hours ra akong tulog, nag-overtime. Murag dili lang Sunday gahapon no. Murag diin gikan. Naakit ko dire snacks nga Graham. Asan ta kong Graham? Magpalit ko afternoon o kanang sudan. Magpalit na lang kog snacks para ma-minimize ako ang paggawas. Hindi na ako magawas in break time. Lah, ni-reply na jud taon. Murag okay na jud taon ni akong kuan ron. Graham.
Naku, isa ka Graham, miss. Count ka? Miss! Ha? Naku, isa ka Graham, mo count ka? Dili busog kay ko. Makabungol dyan yung mag-headphone. Di sad bungol. Save na nila ako. Antonia. Felipe. Kain tayo kasi wala tayong tulog. Pagkatapos ng marathon, nakatulog kagad ako. Pero, di ba may nag-live, hindi ko na natambayan. Pasensya na sa nag-live. Hindi ako nakatambay. Okay. Break time po ito mga kabandin. While po kumain, nagtrabaho naman ako kahit break time pa din kasi kailangan po na while nag break trabaho pa din. Ay, iwan ko, nagbalik-balik na lang ang sinabi ko. So ito, basta okay lang naman kahit 4 hours lang ang tulog ko. Carry naman kasi masaya naman ang ating premiere mga Team Arino. Na-enjoy po ako. Iba-iba pong story ng ka-team ko, Team Arinos. Grabe, napaiyak ako. Parang 3 yata na story yung naiyakan ko. Nagamit po yung panyo na piniprepare ko. Yes po. Grabe naman yung story at nakilala ko kayo. Sana po maulit natin kung ano man ang next natin na premiere na topic. Sana po kasi isa po itong magandang tulay na makilala natin ang isa't isa kahit hindi tayo nagkita sa isa't isa. At masaya ako nakilala ko kayo. Isa po itong karangalan ko na nandito ako sa Team Arinos. Shout out po sa ating lahat. At kahit naman na hindi ako everyday na masama sa kulitan nyo, nandun pa rin ako sigigli sa mga message, magbasa ko. Kay grabe, sinang bandin na nabusog na sinang bandin sa iyahang snacks nya kay naamay ni sud mag masta di jud sayon mag double mask ay grabe pero kinahanglan man need jud sa trabaho nya. Salamat sa inyong pagtan-aw, mananghid nako. Bye bye, salamat, thank you for watching.